Subscribe to this channel. Buenos dias mga kasakayan, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Samahan niyo ako sa aking next video kung saan ang aking activities ay water chemical treatment para sa storage tank. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro. But before we go any further, a word of caution. Don't let just the salaries drive your choices. Let your desire drive your choices. There is wholehearted passionate effort. Passionate effort leads to expertise. Where there is expertise, opportunities and success follow. To avoid congestion. Bawat plastic container naglalaman ng 1,000 liters or 1 toneladang chemical. Ito yung latest video kung saan nagloading at unloading kami ng chemical galing sa chemical storage at nag-install naman ng piping line ang isang team.
at dito natin gagamitin sa storage tank. For the meantime, akyatan muna natin ang tangki para tignan ang nag-circulate na tubig na may kasamang chemical. Papadala natin sa third party para sa laboratory analysis, dito natin malalaman kung successful ang ating storage tank chemical treatment.
Hoy no mga kasangkayan, hanggang dito na lang. Pero kung interesado ka sa mga ganitong video, please consider to subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the notification icon para updated ka sa susunod ko mga video i-upload. Sa muli, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Gracias. Adios.